Ito ang hose. Hose. Yes! Nagbabalik na naman ako. Ito ang hose na binili ni Daddy. Nagkanda sira-sira na. Yung nasa bag. So, may baga. I'm super excited! Ito guys. Ay, bastruma. Wala na pala. Baka ibangag mo dyan yan, sir. Ang ganda, Beshi, oh. Ang ganda ng kualit i. Ano mahirap, bago na yung alis. Ang nag-ano baka ibangag dyan sa cellphone, mabasa dito. So guys, metal po siya. Hindi po siya plastic. Wow! Ano yung nakasira? Metal din yung laki. Yan. Plastic na. Metal nung ginagan. Para kamukha lang ng sa atin. Pero yung ano, parang nasa shower yung itsura niya. Yung dati mo. Okay guys, ito ang... ito gusto ko guys. Ilang minuto ba yan? Ayaw mo. So, Eh, oo. Yung sinasabi ko. okay, let's see. What is the graphics and the quality? Quality. It is plastic. No, plastic lang din. Is this it's plastic? It's not metal. I'm gonna cry. Look at my eyes, it's crying. Oh my gosh. I'm gonna cry. Sisira na naman po ito. Plastic. Pinunit ko pa. Pino. Pinunit ko pa. May buksan na naman. May buksan. Mami, may bukasan naman. Pinutasan. Lagay natin sa leeg natin. Huwag mo ihahagis ko siya. Kabakan mo lang yan para mag-focus na yan. Ayan guys, oh. Ayan na sawa. Sawa na hos. Hindi kamit mo sa baba mo yan, yung bidet. Sa tenga naman, papunta dito sa puwet. Pwede ka mag-doktor naman ngayon dyan. Kamit mo sa ilong mo sipon. Pinang mo din. Abi ano? Ano ba yan? Kasi ilalagay yun sa ilong. Wala, mura lang naman. So, okay guys, ito nga. Parang sa shower namin ito eh. Parang gagambang caterpillar. Caterpillar guys. Ano, caterpillar na stretchable. Magkano 52 pesos? Ha? 52 pesos. It's pepe pepe. 52. It's pepe to peso. Ayun lang. Babay ka na. No! Gagawin ko pa ito sawa-sawahan eh. Bye na na. Gawin Bye. no! No! This is my accessories, Ay, guys. nagpapakamatay na siya. Yun. Ay, wag ka na, nakaka. Uy, baka, Mimi, baka. baka makakapit. Dangerous na ito. Hindi mo nang ginagano.